welcome back sa aking channel. And for today's video, samahan nyo akong mag-pack ng mga gamit dahil magkakaroon ako ng treats somewhere out there. So, ayun, if you wanna watch kung ano yung aking mga gagawin, please keep on watching. So, ayun, nauna ko na tong mga essentials ko. Nakikita nyo magulo siya kasi paghihiwalayin ko pa siya, andito na yung skincare tsaka yung aking and my makeup. So, andito na. Paghihiwalayin ko pa siya, hahanapin ko lang ilalagyan ng aking makeup. So, pinagsama-sama ko muna siya dito. Kasi magbo-voice over na lang ako. So, inuna ko yung mga pajama ko. Inuna ko yung aking BT21 pajama. Inuna ko muna yung kay Chimi na kay Jimin. So, ang sinunod ko ay yung kay Koya na kay RM. So, ang pinagkaiba nilang dalawa, yung isa ay long sleeve and then ito ay short sleeve. If you're interested, ililib ko na lang yung link sa description box below. So, feeling ko kaya ako pupunta doon sa pupuntahan ko dahil dyan sa mga yan para maisuot. So, nagdala ko extra shorts, jersey shorts na lang. Wala lang para meron extra. Nilagay ko lang yung mga damit na yun sa ziplock para na sa ganun, ma-separate na siya. Sinunod kong ginawa, kinuha ko yung bag ko na pinangpapasok ko sa work and then ito ay isang hawk travel bag but ginagamit ko siyang pang work dahil mas gusto ko yung malalaking bag pagka mag-work ako para bitbit ko na lahat. Wala akong bitbit sa kamay kasi natatakot ako na baka mailapag ko kung saan yung mga gamit ko. Ayun, tinanggalan ko lang siya ng mga laman and then yung mga kinakailangan ko ng ibang essential nilalagay ko na. So, yung mga kailangan ko, iniiwan ko na sa loob. So, mas kailangan ko talagang i-mute yung audio dahil nanonood ako ng concert ng BTS na na-download ko lang, na-search ko lang siya sa Google. Para hindi ako makapiright, mute ko na lang. So, ayan, nagdala ako ng extra polo shirt. So, nabili ko rin niya sa Shopee. Next ay yung polo long sleeve na checkered. At si Gio. Nahiwalay ko na yung aking skincare. Tapos yung aking makeup. So, ito rin gagamitin ko makeup. Nilagyan ko ng contact lens. Kaso, problema ko kung ko inalagay contact lens solution. So, naalala ko, meron nga pala akong ganito. Wala nga lang siyang pinaka takip dito. So, dito ko na lang ilalagay contact lens solution ko. Ayan. So, buti dalawa yung meron akong spare na ganito. So, dalawa yung dadalhin ko. Then, buti na lang din nakita ko tong lalagyanan yung mga tools ng contact lens. Mas napapadali buhay ko dito. Tsaka para hindi yung kamay na lang ang ginagamit ko. Ayan. So, ano lang yung mga need ko and pang everyday ko. Yan lang talaga yun. Dinala ko ng pang makeup. Hindi ako nagdala ng pang eyeshadow. Kasi mga bulky yung eyeshadow. May isang malikot na tota dito. So, ito na yung makeup kit ko. And then, ito na yung skincare ko. Ito, iwanan ko doon. Ito, kasi mababawasan naman siya. Buti na lang, hinalungkat ko. Kasi, magdadala pala ako ng cotton. And, nagdala rin ako ng floss. Just in case. Just in case. And, buti na lang din, nakita ko ito lalagyanan ng aking face mask.
So, meron na pala ako dito mga spare na face mask. Ayan, para hindi bulky yung dalawang face. Ayan. So, meron na akong Dio na double check ko na. Meron na rin akong makeup solution. I mean, contact lens solution. And then, ano ba? Charger. Bukas ko na ilalagay mga charger. Pero, dito ko lang siya ilalagay sa mga gilid-gilid para easy access. And then, ano pa ba? Meron ako listahan actually, pero andyan sa cellphone eh. Ito pa pala yung makeup ko. Makeup, and then spare ng alcohol magdadala ko. Though meron na akong alcohol, kailangan pa rin ng spare syempre. Ayan, so ilalagay ko na pa ang aking makeup kit. So kahit pa paano naglagay siya ng wig, pero honestly hindi ko sure kung ito talaga ilalagay ko dito, kung ano yung mas mabigat, kung yung gamit ko o yung gamit ni Gio, kasi ito pwedeng hand carry. So hindi ko sure kung ito yung hand carry ko o yung gamit ni Gio, kasi yung gamit ni Gio mga diaper, yung kanyang food, magdadala ko spare food, and then ayun, ilan sa mga laruan niya. Tapos yung carrier niya, andun din. So, hindi ko lang sure. So, eto na yung aking tulog. So, nilagay ko talaga siya dito. Kasi, alam niyo, para naka-separate na. Though, ito pantulong niyo pa, pwede ko rin palikot. Lalagay ko siya. And this, nilagay ko rin siya sa spare na support. And itong trip na to, talagang pili lang yung mga suot ko. Kung ano lang talaga isusuot ko, yun lang. Siguro, kung usually dati ang ginagawa ko is nagdadagdag ako ng at least 2 pairs na pasobra o kaya hanggang 3 pairs. Pero ito, isang pair lang talaga yung pinasobra ko kasi alam ko sa sarili ko na mag-uukay-ukay ako. So, talagang pinigilan ko yung sarili ko. And hindi ko na siya ilalagay sa isang lalagyan para kasi wala na akong lalagyan, wala na akong ziplock, wala akong lalagyan. So, eto na sila. So, yun, medyo tapos na ako sa gawain ko. Medyo pa lang kasi nga, yung kay Gio pa, though nilagay ko siya doon sa hand carry bag niya. Doon sa may pakita ko sa inyo. So, dito ko nilalagay si Gio. Ayan, transparent. And kung napapansin nyo, dito pa rin plastic kasi ako yung tipo ng tao na magasgasin sa gamit. So, hindi ko na inalis para, alam nyo, hindi magasgas. Alam kong pangit sa paningin nyo, pero okay lang yan. Ayan. So, dito ko muna nilagay nung una, and then kung mapapansin nyo, nilagyan ko ng ganito kasi para secured siya, kasi natatakot ako. Bumibigit na si Gio, natatakot ako na biglang bumukas siya. So, ito yung pinaka-secured niya. Nalibre ko lang to sa SM. Ayan. Hindi ko na tinatanggal yung lock. Kasi baka malimutan ko. Hindi ko na tinatanggal yung password. Ayan. So, hagad na ang lola niya. Anong oras na? 8 na ata. So, dinoble check ko kung ano yung mga dadaling ko, and then ayun. Double check ko rin yung kay Gio. So, since hindi naman bag na bag yung kay Gio, ilalagay ko lang siya dito. Nagdala ko ng pair na 6 na diaper. Ayan. Diaper. So, ilalagay ko lang siya dito. So, bumili rin ako ng ganito sa Shopee. Kung kayo interested, ililink ko, ilalagay ko na sa description box yung link nito. So,
So, ang purpose niya, meron dito, dalawa siya lalagyanan. So, container siya, hati siya sa gitna. Sa loob sa loob. So, kaya dalawa yung takip niya. Yung isa is for the water and yung isa for the food. So, feeling ko kasi naman na dito yung food ni Gio. At ito hindi, bibili na lang kami ito. So, meron din siyang portable or foldable na bowl. Ayan. Ayan siya. So, meron din siyang sabitan para sabit na lang. So, ayan. Then, babalik mo lang siya. Ayan. And then, ayan. So, nung binili ko siya, wala siyang handle na kasama. Since yung mga bag ko na nasisira, ayan, meron silang, tinatabi ko yung mga, ano tag dito, yung mga sabitan nila. Pang body bag. So, ayan na. Ito na lang ginamit ko. So, ayun. Ano pa ba? So, ang dadaling ko din kay Gio ay treats. And bukod sa treats ay ito. Ito din, hand carry din niya. So, ayoko naman siya magtagal doon sa may bag niya na transparent. Gusto ko naman siya makahinga, ano. So, ito yung gagamitin ko. And kasyang-kasya to kay Gio. And ayan. So, gagawin ko lang ganyan. And ayoko siya ilagay sa likod. So, sa harap para nakikita niya yung mga tao. Ayan. And suitable to para sa 1 to 2 kilos na pets. Dog or cat, pwede. Ayan. So, idadaling ko rin to. Ilalagay ko na sa bag. Ayan. So, bumili ako ng dalawang klaseng treats. Ito. Sa Ace Hardware ko siya nabili. So, 99 pesos para sa 4. And, hindi ko sure kung kaya ba niya o ano. Yan, nakikita niyo yung tenga niya. Nagsisita siya sa harapan ko. Pagkita ko lang sa kanya, luya ka tang treats. So, ito yung isa. So, ito si Gio. Hi again. Hi again. So, I'll give you treats. Just wait for mommy, okay? So, ito yung isa. Ito naman. Akala ko yung maliit yung nakuha ko. Ito palang malaking bag. Pero kaya na. So, ito ay 149 pesos. Ayan. So, ang maganda sa kanya, ziplock siya. Baga, hindi nang gagamitin, ano na, secured na ulit. So, ito naman, hindi siya ganun, hindi siya nasi-secured. So, ilalagay ko na siya dito. And, may patatak ko. Gio, sit! Sit, Gio, sit! Sit, baby boy. Oh, come on. It's your treat. Oh, come on. Bye. Bye. So, ayan. Ito, ibubuksan ko na siya para baka mamaya hindi pa mabuksan. Ayan. Tapos, isi-ziplock mo lang siya. Ayan. And, ito mga natira. Ihihilo ko sa pabango ko, my god. Natapon kasi pabango ko. Ayan, so nalagay ko na din siya dito. Ito din to, ito yung toy niya. Something. Ito yung toy niya. Dadaling ko na, lalagay ko na dito. And yung leash na gagamitin niya, isasabit ko na agad dito sa kanyang bag para bukas hindi ko na malimutan. Ito lang ang ginagamit ko. Ganyan lang ako. Kasi maliit lang naman siya. And double check kung okay yung mga zipper para ano na, para secured yung baby boy. O, since magaan lang siya, ito lang iniisip ko na daling baby. Ano ko ilalagay. And magdadala ko ng madaming ganito para iwas, alam niyo yun, iwas sa plastic, sa ibang bitbitin, gano'n. Ayan, sorry haggard na, pero maglagay ako ng lip tint. Maglalagay ako ng lip tint, so ang lagi kong ginagamit ay Shusha Whale yung number 4. Naman. Ayan, so gagamitin kong bag ay ito, and nandito na yung mga
So, yung ibang essential and then yung aking alcohol, dito ko na nilagay. May alcohol din ako sa bag na spare. So, sana magkasya yung mga alcohol. And then, magdadala nga pala ako ng ganito. So, bahala na. So, magdadala ako ng ganito. Para lang para lang sa safety. And sana lang hindi ko malimutan yung password. Lalagay ko muna dito sa bag. And then, ito yung bag. Ayun. Ito yung gagamitin ko from pen shop. Fan ako ng pen shop. So, baka naman. And then, ano pa ba yan dito? Wallet. Wallet is from Shopee. And then, yung mga IDs ko, mga vaccine card, and dito din. And then, may extra money ako. So, and dito din yung aking earphone kasi napaka-halaga ng earphone. And then, yung earphone ni Kuya na wireless, dala-dala ko. So, nanonood kami ni Kuya. Hiniram ko. So, bukas, ang inalit ko lang is yung charger and then yung spare na phone kasi meron ako spare na phone para sa internet connection. Ang ginagamit ko yung dito SIM card. And ang ginagamit ko ngayon is yung TM na SIM. Yun yung ginagamit ko kasalukuyan. But for the internet, yung talagang dito SIM. Since ayoko malubat yung aking dito na phone. Na kung saan naka-insert yung dito na phone. Ayun, tatabi ko na to sa aking mga bag. Hindi ko may papakita sa inyo kung ano yung andito. Siguro bukas na lang. Yung nasaan ako dito. Kasi sobrang gulo. Sana wala na ako nakalimutan. Magdo-double check ako. Dito na yung aking toothbrush. Pero wala pa ako shampoo. Tiningnan ko yung mga amenities available. Wala pa. Hindi available din yung iba. So, okay lang naman, magdadala na lang ako. By the way, sa sapatos, dinala ko is yung Crocs. Sobrang dumi. So, gamit ng gamit. Kahit kadgarin ko siya, ayaw niya. So, ewan ko ba kung bakit. Nangungutim na siya. And then, ang gagamitin ko sapatos ay yung aking Adidas. Pakikita ko na lang bukas. So, OOTD for tomorrow is just so comfy. And papakita ko na sa inyo. So, ayun, ipagpapatuloy ko na lang yung vlog na to sa mga ilang araw na mag-stay ko ako sa nakapupunta. So, sana mag-safe yung trip. Sabi ko nga, safe kami ni Gio. And for the first time, may kasama akong pet na aalis. And, ayun, I'm so excited. Excited ako. And gusto ko kayo isama ako sa nakapupunta. So, sana mag-stay tuned kayo. So, ayun. So, thank you guys for watching sa pagsama sa akin sa pag-pack ng mga gamit. And, ayun. See you on my next vlog. Bye! Update sa toy si Gio. You're so cute, baby boy.